Hi! Welcome to Tutorials. Please like, share, and subscribe! Paano magbayad ng Meralco bills gamit ang Gcash account? Step 1. Log into your Gcash account. Step 2. Go to Pay Bills. Step 3. Go to Electric Utilities and search for Meralco. Pwede niyo pong i-type dito ang Meralco at lalabas na po ang Meralco. Or scroll niyo lang dahil alphabetically arranged naman po ito. Step 4. Supply the necessary information and the customer account number or CAN. Sa pagbabayad ng Meralco gamit ang inyong Gcash, tatlong info lamang ang kinakailangan. Una, customer account number or CAN, amount na babayaran, at ang inyong email address kung saan ipapadala ang inyong resibo. Ang customer account number or CAN ay makikita sa ibabang bahagi ng inyong Meralco bill. Pwede ring i-scan nyo ang part na ito para hindi na kayo magta-type ng account number dahil ito ay kusa ng lalabas. Kailangan lang i-download nyo ang simple scanner na ito sa inyong cellphone upang makapag-scan kayo. Pwede din ang ibang scanner na makikita sa Play Store. After nyo pong ma-type ang tatlong info na kailangan nyo ay ganito na po ang lalabas. So, double check mo pong mabuti bago nyo po i-next or i-confirm. At ito na po ang sample Meralco bill receipt after paying through Gcash. Thank you for watching!